Darwin? Ha? Darwin? Oh, Ay, Chune. mga tune. Paano yung bakasyon? Wala akong tunikin. Ano, ilanaan mo, tayo ano. Ikwada niya ano niya ito, ito ano ating maratulog-log. Ilangan mo nito, dahil na may meron kong mga lang kumpanya tayo. Alila, ilangan mong dumali. Pero i-supervisor mo, ano mga iba tayo. Mga naman ba't? Na ano? Ali, pwede ito makapanda.